Happy ka. Kitang-kita naman sa lipstick mo. Sabi ko, partner, dapat manatiling maganda sa gitna ng lahat. Diba? Oo naman. Teka lang, partner, ha? Kasi live tayo ngayon sa Love Radio Manila FB page. Kasi magtaka sila, ba't mo ako dinala sa masikip? Sa madilim? Yung walang bintana. Hulaan niyo kung nasan kami. Bakit ganito yung tulog namin? Correct. Kasi po, nasa lupo kami ng bibig ni Nicole. Di ba? Laki-laki ng bibig ko, nag-gash ah. Ganito palang ambience, partner. Ganito yung nangyayari sa loob ng bibig mo. Oo, no? Ang dami, no? Medyo maluwag pa nga, kulang pa kami. Tayo pa mag-gash yung ibang mga DJs. Ayan. So, hello po sa inyo lahat, aba. Sa tanong ng buhay ng tambalan na nag-start ng FB Live, ngayon lang po kami nakakuha ng 1,300 watchers. 1,400 na. Ang bilis, ha? Ito talaga, partner. Isa lang ang ibig sabihin niyan, partner. Napakaraming chismosa sa mundo. Mga gustong chumismis. Kung ano talaga ang tunay na naganap. Sige, ayan. 2 minuto pa lang tayo nag-uusap, partner. Pero 1,500 na live viewers. Ah, tagtagan niyo pa? Tagtagan niyo. Sige na. Oh, anong chismis ang gusto niya malaman? Alam mo, partner, ang daming nagtatanong. Kailan ka daw ikakasal? Yung pala yung chismis. Ay, naku, nakaka-lurky. Matagal pa yun. And so, mga kabisyo, it's important that you should know that we are live. Yes. Broadcasting live from the BSA Twin Towers sa likod po ng Mega Mall. Alam mo ang gusto ko sa lugar na to, partner? Ano? Kasi pagbaba natin... Ang daming pagdain! Oh. Mega Mall na agad. Pagbaba mo ng elevator, woo, Mega Mall! Tara, na sino eh! Yan. So kami po ay nagbo-broadcast live from our transmitter because, alam nyo naman po kung ano po yung nangyari. Huwag po tayo mag-pretend kasi ang dami nyo pong itchusera, chumichismis ngayon. So alam nyo po yung nangyari na yung hindi masyado masaklap na pangyayari na nagkaroon ng sunog sa aming na pinakamamahal na Star City at aming pinakamamahal na opisina. Nanghihinayang ako, partner, doon sa picture mong nandun, naka-display. Nanghihinayang ako, partner, sa picture mo din. kasi panako kaya yung sa dagado sa dati nating station. Ano ka ba, partner? Yung picture mo nga, kapag ka namatay ka, may value. So sayang, nahinayang talaga ako. Ang daming, alam mo, partner, ang daming nakakahinayang na bagay. No? Totoo nga pala yung sabi nila na mas okay na naman nakawan kesa masunugan. Kasi correct. Kapag ka nasunugan ka, alam mo yung wala ka naman talagang, wala ka talagang magagawa. Diba? Talagang abo na lahat eh. Oo. Kahit anong gawin nga, pagpulot mo sa mga bagay na wala ka mapupulot ni isa kasi nga abo na siya. Pero partner, alam mo, umaasa pa rin ako kapag allowed na pumasok sa ating station. Umaasa pa rin ako may makuha ko mas isang headset. Yung sana yung tatanong ko sa iyo eh. Kung makakabalik tayo sa dati nating opisina, ano yung una mong hahanapin? Of course, partner, ang una ko talaga kukunin ay yung picture mo. Kasi as I said earlier, di ba, sayang naman yung picture mo. Kapag ka namatay ka, may value yun. Hindi, ang una-una ko sa... Alin, ipanakot sa masamang espiritu. Tingnan mo, diba, swerte tayo sa opisina na yun. Tama. Kasi bawal, hindi nakakalapit yung mga masasamang espiritu. Lahat ng mga masasamang elemento, umaatras na gano'n, picture niya. So, to answer your question, partner, ako na kung kukunin picture mo. Kung halimbawa, bibigyan akong pagkakataon, halimbawa, pwede pa. Kasi nandun ako, partner, nung nag-uumpisa yung sunog. So, kasi ang pinaka-importante po sa aming himpilan, wala pong casualty. Actually, pinaghandaan po talaga namin yan. Magaling yung team namin dito sa yes. Actually, MBC kami, makakaano kami ulit. Makakabangon ulit correct. Tayo. Tingnan mo nga naman, no? Isang araw mo lang mula sa pagkasunog, bumobroadcast na kami. Hindi nga nag-inag yung kulot mo. Kaya, parte, nag-earrings pa rin ako. Ano, hindi mag-earrings? Ano, nausunog na nga yung presina? Hindi ba maganda? Diyos ko, Lord, nag-high heels pa ako, partner. Mali ko ba 50-50 floor to? Na walang elevator. Oh, no, may elevator, hindi gumagana. That's all lang. Alam mo, so, we are MBC.
ABC Cavite. Yes. So dahil kami po ang pinakamalaking radio network sa Asia, yung ganitong pagsunog, sunog lang yan. Ano ba yan? Oh, sabi namin, yan. Oo, tingnan mo, nag-work agad ng hand in hand yung aming mga technicians, lahat ng mga engineers po namin para makapag-broadcast po kami agad-agad. Sige mo yun, para makapagtayo ka na panibagong istasyon agad-agad sa loob lamang ng isang gabi? Nakapag-broadcast ulit tayo. Small team. Inahawakan ko po si Nicole. Alive. And kicking. Alive buhay and po siya. O, diba? So, babalik tayo, partner. So, ang pinakamahalaga na nagkaroon po ng sunog, madaling araw po siya nangyari. Ang pinaka-important po, at pinaghandahan po namin just in case magkaroon ng calamity. Kaya, diba, yun yung important, yung mga drill-drill na yan. Yes. Ang pinaka-important is the safety of the people. And para sa lahat po ng mga nagtatanong sa amin, wala po kaming casualty. Oh, wala po by God's grace, wala kasaktan, wala nasugatan. Isa lang pong ibig sabihin niyan, talaga pong masasamang damo po kami talaga. Talaga hindi pa kukunin yung Lord, may mission pa sa lupa. Di ba? May ganun pa. So wala pong casualty. Of course, kung ang masasabi po namin, of course, casualty are the material things. Yes. Pero alam mo, partner, one thing that I've realized, talaga nga, no, yung mga material na bagay, it can be taken away from you anytime. Totoo yan. So hindi ka pwedeng yung parang gagawin mong Diyos yung mga material na bagay, gagawin mong Diyos yung mga kung at basta yung mga anything that is material, kasi pwedeng sa isang iglap kunin yan sa iyo lahat, eh, 'di ba? So ang pinaka-importante pa rin magpakabait, magpakabuti, magpasalamat, magpasalamas sa lamat pala. Well, to salamas din, Kelly, no? Diba, magpasalamat at diba, maging grateful, masaya. Kasi yun yung bagay na matatandaan sa'yo ng tao, yung ginawa mo sa kanila, yung mabait ka, yeah. Diba, yung kabait na pinakita mo, kung paano mo sila pinasaya, hindi dun sa bagay na meron ka. Correct. Diba, kung ano ba, kasi maaalala ba kita sa ganda ng kotse mo? Hindi. Oh, maaalala kita sa magandang ginawa mo sa akin. Tama. Diba? Matatandaan kita kasi pinatawa mo ko. Matatandaan kita kasi naging maganda yung pakikitungo mo sa amin. Diba? So, ngayon po, ganun po ang ginagawa po ng Manila Broadcasting Company. Ng Love Radio po, ng Tambalan po. Yan. Kami po ay bumabangon. Diba? Tama. Sabi ko nga eh, kahit gaano kahirap yung pinagdadaanan mo, kailangan kang tumayo, gumising, tama, harapin ang araw, mag-lipstick at mag-earrings. Diba? At yun ang ginawa ko, partner. Sabi ko, ang bigat-bigat na mga nararoon. Sabay-sabay yung mga problema ko, partner. Kasabay pa dyan yung pagkaka-ICU ng aking tatay. Kasabay ng pagkatubok ng office natin. Diba? Mm. Sabi ko, hindi. Itong mga moments na to, partner, ito yung mga moments na yung demonyo sasabihin sa iyo ganyan eh. Nakihina na! Bibigay na yan! Kukunin ko na yung recruit! Diba? Kukunin ko na yung recruit! Gagawin ko na yung alagad! Gagawin ko yung susunod na speaker sa seminar ng mga demonyo! Nagbubunyi na sila, na-excite sila lahat! Kasi nakikita niya na nakihina ka eh. Nakikita niya na nagke-question ka, bakit kailangan mangyari. Nakikita niya na nawawalan ka na ng faith. But we will not allow that to happen. Hindi it will natin, never happen. Correct. Yun yung sabi ko, partner, eh, sa lahat na pinagdadaanan natin, hindi mangyayari. Natatawa yung demonyo kasi manghihina kami. No way! Diba? At, teka lang ha, maiba lang tayo, partner. Alam mo, gusto ko sa booth na to. Ha? Ano? Nagkakaamoy yung pinahinga. Alam mo, partner. Ang dami nang hihinga namin. Digit-digit kasi kami. Ay mo, ano lang to? No? Hindi, pwede sa chorizo. Grabe ka, last week pa yun. Hindi, partner. Alam ko kung ano, kasi na mukha namin. Dikit. Alam ko, partner, kasi na ako kinakabahan. At least ikaw naka-blue ka, dark. Ako naka-light pink. Paglabas nito, sigurado ako yung jabar ko. So, buti na lang na, nasa 55th floor tayo, partner. Ibig sabihin, paglabas nito, papahangin ako yung kilikili ko. So, yun nga, huwag po kayong mag-alala mga kaibigan. Ang importante naman, napapanood, napapakinggan nyo kami. In other words,
Buhay po ang tambalan. Ligtas po kami. Wala, okay. Yes, wala po kaming sugat. Hindi po kami nasaktan. Mga gamit lang namin yung natupok. Pero kami lahat na mga paborito niyong DJs dito sa Love Radio at sa iba pang istasyon ng Manila Broadcasting Company, A-OK po correct. Kami. And thank you. At least nararamdaman namin na, na may concern kayo, sila. Na may concern. In fact, talagang ano eh. It's a big, it's a really a big thing yung nangyari. Kaya alam mo, si Partati Parter, nakakalungkot talaga ito ko sa Star City kasi lahat tayo ay isa sa mga yung mga nag, may mga naging jowa ako in the past dyan yung tambayan namin. Saksi ang Star City sa mga walwal moments ko, nagsusuka ako sa gilid nito. Marami pong guardian ginawa si Nicole sa Star City. Ay, grabe ka naman, wala. Mga ride attendants. Grabe ka naman, wala naman. O, pag wala na nga itong makita, pinagtsatsagaan yung mga rebulto sa gabi ng lagim. Eh. Pwede na ito. Showables. Isang gabi lang naman. Eh. Ay, nako. Salamat. Salamat po. Dahil sapagkat because ramdam po namin ang inyong concern. Ramdam po namin, maski from other networks, yung kanilang pag-express ng concern sa amin. Thank totoo you. Yan. Thank you. Ramdaman po natin lahat. At katulad lang ng talagang, alam mo, partner, walang excuse. Ito yung sinasabi natin ng isang araw. Mm. Alam mo, ito yung na-realize ko ng isang araw. Natandaan ko yung broadcast natin. Grabe yung tawa natin na parang mamamatay na tayo. May nagsabi, kaya pala ganyan yung tawa. Parang huli na. Ito kayo naman, makapag-associate naman kayo. Ganun naman talaga kami tumawa araw-araw. Actually, alam mo, nakakatawa yung mga tao. Pag minsan, yung kapag parang ano, feeling nila may mga premonition. May mga sabi nun eh. Kaya pala yung huli ninyong broadcast, grabe yung tawa niyo, parang wala nang bukas. Yung pala, wala nang bukas dun sa stasyon ninyo, ganyan. Parang partang init na talaga. Ang hirap mag-isip eh, no? Kasi hininga mo, yun yung nalalangap ko. Mga puro ano, carbon dioxide na po, walang oxygen. Wala. Nakaka-allergy. Pero isa lang ang ibig sabihin, ito yung pinag-usapan natin ng isang araw, partner, na sakuna, tragedy, sakit. Mm. Walang pipiliin yan. Oo, it's the greatest equalizer. Walang pipiliin. Talaga nga, kahit sino pwedeng tamaan, di ba? Hindi totoo. Porke makinis, tisoy, tisay, hindi tatamaan, di ba? Uy, ang laki ng earrings, huwag tamaan. Lahat pwede. Mukhang galing sa parlor yan. Teka, excuse mo na yan today. Uy, ang pulupula ng labi. Ang tamaan ng bagyo. Hindi ganun eh. Talagang, it can happen to anyone. At any time, yes. And to the best of us. At lagi nating tatandaan, di ba, to always keep the faith. Kapit lang. Dahil kapag napanghihinaan ka, lagi mo tatandaan, ano yan, kapag naghihina yung kalooban mo, ibig sabihin si Satanas, nasa paligid. Umaariba sila. Ready na siya, kunin kang downline. Isipin mo, lalagyan mo sa Facebook, downline yung Satanas. Ayaw natin yun. Nakakatakot yun, diba? So, huwag natin hayaang umariba ang mga demonyo. Oo, diba, ang mga kampon ni Satanas. So, ikaw may pinagdadaanan ka ngayon, ang mga problema yan, huwag na huwag kang bibigay. Tama. Kumapit ka lang, tingnan mo, diba, alam mo, palis lang yung sunod. Correct. Alam mo, sa totoo lang, when you get the, madami namang chumichismi sa stasyon natin, part of it, may isip mo talaga, how can this even be rebuilt, diba? Papaano, diba? Pero kaya. Kakayanin. Diba? Kakayanin. At yun yung dapat na lagi natin tatandaan. At kung ikaw yan din ang pinagdadaanan mo, parang feeling mo, yung basag na basag ka na, kaya pa. Kasi, it is always important to pray when it is hardest to pray. Yeah. Correct. May magandang plano si Ed. May kapalit! Si Lord na kung bakit nangyayari ito sa ating mga kaibigan. Basta magtiwala lang tayo, trust the process. Keep the faith! Alam niya ang ginagawa niya sa bawat isa sa atin. Correct. Alam mo, kami para sa amin, major adjustment po ito. Mm. 15 years tayo halos partner sa Star City na walang bayad yung parking. Ngayon may bayad yung parking. Ang ng parking dito sa Ortigas, ha? Nakakalong ko ba? Balita ko sa isang side, 122 hours. Tapos succeeding, ano? 50 pambira! Ano na kasi ba ng mga taga-Ortigas ang yayaman nyo, ha? Tutang naman dyan! So, kumpang teka, kaya nga, nagdala naman ako nasasakya, teka, yung sweldo ko today, wala na, may utang pa. Hindi, teka, alis na tayo, partner, sasakyan mo, hindi pa po muna. So, yun po mga kabisyo, later on, kapag medyo na-ayos namin ito ng konti, magkakwentuhan pa tayo dito sa Facebook Live. Yeah. Basta sa ngayon, gusto lang namin ipaalam sa inyo na we are A-OK at tuloy-tuloy pa rin ang operasyon ng Love Radio. So hindi lamang tambalan yung mapapakinggan nyo for the rest of the day. Lahat ng mga paborito nyo yung Love Radio DJs, mapapakinggan nyo po sila. Correct. Mamaya.
at isang malaking check ng pink na ballpen yan. Ayan, ha? Kaya tuloy-tuloy po ang ligaya kasama ang tambalan. Bear with us kung medyo may konting mga Cameroon. Siyempre, bago sa amin yung paligid. Tapos naamoy namin, hininga ng isa-isa. So talaga, minsan, nakakasabog po yun. Nakakasabog sa kamenge. Hininga ni Chupero. Buti nilang sanay tayo sa amoy natin, di ba? Actually, partner, buti na lang. Oh, kabis-kabisado na natin yung mga amoy natin, so okay lang. Kasi kung ibang tao, nakakahiya talaga. Oo. Small thing. O siya, again, kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, tulad ng Love Radio, tulad ng Manila Broadcasting Company, bangon! Bangon! Tiwala lang, kapit lang, keep the faith. Okay, okay? Muli ako po si Nicole, si Nicole Yala. At ako naman si Camille, kayong Chris Chupere. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba.